Open the sesame. Ano? Shopee ba yan? Shopee. Shopee. Oh my God. 200? Ang mahal ang charge. 200 na ako eh. Ano nga, hindi ni Banan. Tingnan mo, darling. What is that? Tadaan! Wow. Lagay ng mga martayo ulit. Puro tayo ulit. Can you, yan, tadaan! First aid box. Ang ganda. Kakayot. I received the order. Kulang na lang ay laman. Ayan. Papel. Bibili tayo ng martayo. Tadaan! Dito lagay ng Martayo ulit. yang ano nga yun sa sugat? Hulak, Oh. bandage, betadine, that's all, and so forth. Yung mga mga epekasin pag nahihilo. Dahil po kaya naisipan kong bumili to. Ayan. Dapat lagi kasing merong merong ganito sa bahay. Alam niyo naman, ako ay mahiluhin. Sobrang healthy ko kaya lagi akong Thank you po. Thank you sa Shopee. Ito munang maliit ang ating bubuksan. Habang binubuksan is pa-price. Ano na maliit. Yun. Maliit. Ba? Maliit niya. Pero yan, alin naman. Buksan. Yun. May nabas na kahon. Yes. May nabas na kahon. Ang laman ng kahon ay meron naman ako na rin. Yan. Yan din. Ay. Ito po, i-assemble na. Ang dami ng garne, dalawa na. Tapos, ari po, ay, i-assemble po din eh. Nako, meron na rin eh. Tapos, ari po ang ball. Yun. Nakabit na. Yun. No, handle ng cellphone. Meron ng garne. Dalawa na. Tapos, ano naman? Isang malaki. Malaki na magaan. Ito naman po na rin ay carpet. Carpet. Saan kaya lalagayan ng asawa ko? Yung liit na rin. Siguro sa lamesa.
Oh. Siguro sa lamesa nilalagay. Pakaliit. Tapos, akit po malaki. Akit po ay nako, galing ng asawa kong bumili. Anong galing? Sala. Sala po ito sa sala. Sala set. Cover. Cover ng sala set. Ang sabi raw ay blue. Pero kulay tae. Unboxing day. Aray. Sala set niya ba, aray? Ano ba, aray? Aba. Ayan ito. Saan nalagay ito? Yun. Nako. Ano kaya rin napili na asawa kong aray? Saan kaya nalagay aray? Huh? May garter. Saan aray? Hindi ko alam ito. Kaya po, ay hindi ko po alam ito kung saan nalagay.